For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have an everlasting life. Okay, pagpalain po tayong lahat at please this day, Lord, be with me. Give me word, Lord, to deliver your word. Hallelujah. Kapanginoon, mangusap sa lahat, mga nanonood, mga viewers po namin, mga kapatid po namin sa malalayo, maging dito po sa iglesyang ito, pagpalain mo kami lahat. In Jesus' name. Amen. Okay, at kayo po'y makakaupo. My preaching this morning is entitled God's Greatest Gift. Mamaya pa natin malalaman yung title. God's Greatest Gift. Kasi maraming gift ang Lord. Yung buhay lang na walang hanggan, talaga matindi na yan. But first of all, God manifested His love towards mankind on His creation. Okay? God manifested His love towards mankind on the creation. You know why? Because He created the universe. Pag sinabing universe, hanggang sa galaxy po yan. The first heaven, the second heaven, and the third heaven. There are 3 layers of heaven. First layer is kung saan naabot tanaw mo, yung mata mo. That is the first layer of heaven. The second layer of heaven, yung mga astronauts hanggang sa dulo na kanilang mapuntahan. That is the second layer of heaven. The third layer of heaven, yung trono ng Diyos. Walang makakarating doon. Pero pangako ng Diyos. Amen? Na isang araw, tayo po ay darating doon. Pangako niya yan in the book of John chapter 14. I'm going to prepare a mansion for you. I'm going to prepare a place for you. For where I am, I will come again and I will get you. For where I am, there ye may be also. Pangako ng Diyos yan. When God manifested His love towards mankind, again, yung una, He created the universe, He created the heavens, the earth, all the needs of mankind. Bago niya lalangin ang tao, nakaready na po yung pangangailangan ng tao. He manifested again His love towards mankind when He created Adam and Eve through His personal touch. Amen? Hindi sa pamagitan ng salita. Personal touch. The book of Genesis chapter 2, nilikha niya ang tao sa pamagitan po ng kanyang hininga, nagkaroon po ng buhay ng tao. Kaya buhay po tayo. Ganon umibig ang Diyos. Amen? Okay. Kaya dito po, dahil ang sabi po ng ating Panginoon, His love endureth forever. Ang pag-ibig ng Diyos ay magpakailanman. So una, pinahayag niya kanyang pag-ibig sa paglikha. Pangalawa, dahil sa paglikha niya sa tao, personal touch, hindi niya sinabi na magkaroon ng tao, kundi siya po ay tahimik at minold niya ang tao sa pamagitan po ng alabok. Okay? Tayo ba'y nakahanda na? Palapakan natin ang Diyos. Dahil dito po ay may iba't ibang kahulugan ng pag-ibig. Binigyan po tayo at binayayaan tayo ng Lord ng karunungan para may pamalas ng Diyos. Kung ano yon. There are 8 kinds of love na ating papag-aralan. Yung tinatawag na forbearing love. Alam niyo yung forbearing love? Tingnan natin ang Bible. In the book of Ephesians, chapter 4, verse 1 and 2. Therefore, the prisoner of the Lord beseech you to walk worthy of the calling with which you were called, with all lowliness and gentleness, with long-suffering,
bearing with one another in love. Yan. Forbearing love. Forbearing love, pag-ibig na nagpaparaya. Okay? Kaya nyo bang magparaya dahil sa pag-ibig? Madaling basahin, madaling sabihin, pero pag nandun na, mamimili ka at magsasacrifice ka para magparaya ka. Yan pa ba kayo? Kunyari, mayroong magkasintahan, nagko-court, yung nagliligawan. Dalawang magkaribal sa isang, di ba? Pareho niya silang mahal. Parehong masigasig, parehong gwapo. Yung makatangian na hanap ng babae ay talagang nandun. Paano siya magpaparaya yung dalawa? Kaya? Mahirap, di ba? Siyempre. Ini-entertain niya pareho eh. Oo. Tinitimbang niya eh. Pero kung ikaw yung medyo magpaparaya, sabihin mo na lang, Lord, kung anong kalooban mo. Siguro naman, mas may the best na ibibigay ka sa akin. Lalo na pag mananampalataya. Amen? Sa anak, kaya nyo magparaya? Wari yung favorite nyo, natatamaan. Okay lang kung isa lang anak mo. Wala siyang kaagaw. Pero pagkapito yan, malo yan, at nakikita nila, lagi mong binibilhan yung isa, at kakaiba yung binibili mo, talagang nakikita po nila na talagang mas matimbang siya sa'yo. Paano ka magparaya? Mahirap. Amen? Paano mo maintindihan yun? Paano maabot yun? Pero pag nasa Lord ka, madali. Sabihin mo, meron naman akong ibang blessing yan. Parang si Iso. Si Iso at saka si Jacob, hindi siya nagparaya. Dinaya. Diba? Diyan pa ba kayo? Kaya dalawa lang bagay, magparaya o mandaya. Forbearing love. Ang sabi ni Apostol Pablo, ako yung bilanggo sa Lord. Kaya nga naman, kailangan kayo ay lalakad ng worthy of your calling, your vocation. Ibig sabihin bilang mananampalataya, kailangan karapat-dapat po tayo sa ating paglakad sa Lord kasi mananampalataya tayo at tinawag na tayo ng ating Panginoon. Kaya sa pagtawag na yan, kailangan tayo po ay mababa. Lowliness, maamo, meekness, gentleness, long-suffering, matyaga. Short-suffering bang nasa iyo? Short. Long-suffering. May pagtsatsaga, bearing with one another in love. Kaya magparaya kayo sa isa't isa dahil sa pag-ibig. Unang uri ng pag-ibig ay nagpaparaya. Kaya, para hindi na kayo makakibo. Magpaparaya ka sa gastusin, magpaparaya ka sa allowance. Marami kang ipagpaparaya. Ayan mo, nakilala nyo, ang pinakamatinding example po dyan, si Abraham. Si Lot, pamangkin niya. Nagparaya po siya. Pumili ka na ng iyong gusto. Sabi ni Abraham, kahit na may karapatan siya, ikaw na mamili. Siyempre pipiliin niya yung maganda, di po ba? Ano pinili niya? Yung Sodom. Maganda, patag, magandang bukirin. Ang naiwan yung bulubundukin. Dahil kasama niya ang Diyos, dahil sa pagpaparaya niya, binlis siya ng Lord. Hindi dahil sa sitwasyon, hindi dahil sa kalagayan, kundi dahil sa ginawa mo, nalugod ang Diyos sa iyo.
Yung pagpaparaya mo ay nagiging blessing para sa iyo. Palapakan natin ang Diyos. Pangalawang klase ng pag-ibig, in the book of Colossians chapter 3 verse 13. Basahin nga natin. Bearing with one another and forgiving one another, if anyone has a complaint against another, even as Christ forgive you, so you also must do. Kanina, magpaparaya, forbearing yan, pagsikapan or pagbigyan. Pero dito, forgiving. Second kind of love is forgiving. Ilang bisis na nagkamali ang iyong mahal sa buhay. Ilang bisis na nagkasala ang iyong mahal sa buhay, ang iyong anak, ang iyong asawa. Maring asawang babae, maring asawang lalaki. Kaya ba? Pag hindi ka mananampalataya, mahirapan ka. Pero pag mananampalataya ka na, hindi mo na ipabot yan ng kinabukasan. Sinabi po yan, Apostol Pablo, huwag kang lumugan ng araw. Kasi mag-uugat yan. Lalaki yan, lalo na kung pag mag-asawa kayo. Di ba? Pag natamaan ang iyong pride at ego, pareho. Di ba? Para bang siya na yung pinakamahal mo, siya yung pinakakaaway mo. Halos ayaw mo nang tignan. Pag dumarating po yung mga ganon, mahirap. Lalo na pag nagkamali, naku, lalong mas mahirap. Lalo na pag nagkasala, ay hirap na hirap. Habang buhay yan, may sugat at may... Di ba? Andyan pa ba kayo? Mahirap magpatawad, madaling sabihin, pero mahirap gawin. Kaya mo yan pag na-kay Lord ka. Pero pag wala ka kay Lord, kaya mo pero mahirapan. Kasi habang ang tao ay tao at may laman, walang hindi naubos ang katipisuran. Hindi matatapos ang pag-aaway at katipisuran habang buhay tayo. Mayroong masasaktan ka. Kaya kailan ihanda mo yung sarili mo na magpatawad. Amen? Kahit na ginawa ka na masama. Lalo na pagka ikaw ay lingkod ng Diyos. Kailangan nakanda kang magpatawad. Alam niyo kung bakit? Paano ka mangangaral kung hindi ka nagpapatawad? Paano kikilos ang Diyos sa pangangaral mo kung hindi ka nagpapatawad? Amen? Kaya siguraduhin nyo lang, mga preachers, ang mga manggagawa ng Diyos. Kahit na susong-susong na yung problema at pag-uusig sa ating paglilingkod, patawarin mo pa rin sila. Sinabi ng Lord yan, rejoice and exceeding glad, for your reward is in heaven. And everybody say amen. Ang maling halimbawa niya, si Peter. Ang mga alagad ng ating Panginoon. Panginoon, pinag-uusapan yung pagpapatawad. Sabi niya, 7 beses na akong kumbaga sa naranasan niya na yun. 7 beses na. 7 beses na nagkamali, nagkasala. Ano sabi ng Lord? Pagka lumapit, patawarin mo. Pag hindi lumapit, paano? Hindi mo alam na may sama ng loob Kaya talo ka pagka alam mo na may sama ng loob ka, ikaw nalalapit. May mga tao na kahit na alam na may sama ng loob ka, ayaw lumapit. Kasi may pride. Ang hindi paglapit at kaya sabi ni Apostol Pablo, magpakumbaba, maamo, mababa, long-suffering, magtiyaga. Kaya kasama po yan sa forgiveness. Amen? Hanggang kahit na gano'ng kalaki yung kasalanan, hanggang may sugat, nandyan. Pero habang sumusunod ka sa Lord, magiging pilat na lang yan. Ang sugat po ay may pilat. Hindi mawawala yan kasi tao lang po tayo. Hayaan mo na ang Diyos bahala. Wari may naiwan ka pa, Lord, forgive ko na siya. Sa sakit ng ginawa niya sa akin. Pero bahala ka na, Lord, may naiwan pa. Kaya pag nakikita ko siya, umibang pakiramdam ko. Para yung BP ko lumulutang.
Pero na ba kayo nakita na pagkakwal? Yung umiiba yung pakiramdam nyo? Parang hindi nyo na-experience, ano? Ang mahirap yung pakiramdam mo sa mahal mo sa buhay pag nakikita mo. Umiiba ang pipi mo, huwag nyo gagawin yan, Kasi mananampalataya na tayo. Amen? Kasi mayroon na tayong forgiving one another. Believers, if you don't forgive your brethren or your brothers and sisters, you're a murderer. The Bible tells us. Kaya maraming murderer na Kristiyano. Sarap magpuri sa Lord. Amen tayo dyan. Pero pag nakita niya yung kapatid niya, halos hindi niya makita ng diretsahan. Ang kanyang pakiramdam ay talaga namang iba. Dahil sa yung kanyang ginawa, hindi niya mapatawad. Alam niyo, pag naka-Lord ka na, kailan nakahanda ka magpatawad? Kasi ang sarap matulog, na ikaw ay nagpapatawad. Ang hirap matulog pag ang dami kang bitterness sa puso. Mahirapan ka. Lalo ngayon, panahon ng alta presyon. Nandiyan pa ba kayo? Oo, kasi yung mga nararanasan ng tao to, depression, mga stress, kasama ang puso dyan. Tapos sasamahan mo pa ng sama ng loob. Abay, lalo kang mahirapan. Ang mahirap yung may tama na, may tama pang puso. Yung literal. Tapos hindi pa nagpupurgive. Mahirapan ka. Mula ngayon, dahil si Kristo nagpatawad, kailan magpatawad ka rin? Kung hindi ka mananampalataya, okay yun. Wala problema yun. Pero pag mananampalataya ka kay Lord, kailangan, it is a must. Yung hindi mo nakikita, magpuri ka sa Diyos Mahal kita, Panginoon. Pero yung kapatid mo na nakikita mo, paano mo masasabi na mahal mo ang Lord? Yung nakikita mo nga, hindi mo pinupurgive. Hindi mo pwede sambitin na mahal mo ang Lord. Pwede mo sambitin, pero yung iyong alay, hindi niya tatanggapin. Sinabi ng Lord yan Bago ka mag-alay, pag naalala mo, may ginawa siya sa iyo, may ginawa ka sa kanya, iwan mo muna yung alay mo. Magkipagkasundo ka muna sa kanya. Bago ka mag-alay. Ibig sabihin, bago ka mag-alay, magpuri, magpasalamat, ano man ang alay mo sa Lord, ayusin mo muna yung puso mo. Ang problema, inayos yung puso hindi maayos yan pag hindi ayos ang puso. Palapakan natin ang Lord. Yes! Second, kinds of love is constraining love. Ang sabi po riyan, for the love of Christ compels us. Parang hinihimok yung compels us. Kinukumbinsi. Dahil kay Kristo, dahil sa kanyang kamatayan, kumbinsin mo siya na inikayat. Ibig sabihin, compels us. Ibig sabihin, may gagawin ka. Amen? Yun yung paraan ng Diyos para ma-inspired ka. Dahil sa namatay siya para sa lahat. Dapat yung ating kasalanan nung tayo kay Kristo na patay din yun. Patay yung laman. Patay yung kagustuhan natin. Kaya tayo po ay manghikayat. Compels din. Constraining love po yan. Kaya nyo ba yung maghikayat? Yung na-inspire ka dahil niligtas ka ng Lord? Na-feel mo yung forgiveness ng Lord? Na-enlighten ka at naniwanagan ka? Kaya ngayon, humahayo ka. Make them my disciples. Because you compels us. Kailangan may inspiration tayo, may inspired tayo. There is the urgency of the Holy Spirit to have a mission. If you are a believer, you have a ministry in the church. If you are unbeliever, you have a mission in the world. Because we are made as a missionary. Kaya kaniligtas ng ating Panginoon, you are part of the body of Christ. You have a ministry in the church. Meron kang gagampanan na tungkulin sa iglesia. At kung ikaw ay mananampalataya, meron ring tungkulin sa mga hindi mananampalataya. At yun yung tinatawag na mission. That is your assignment. And everybody say amen. We are in the mission field. The world is in mission field. Kaya sabi ng Lord, pray therefore to the Lord of the harvest
that the Lord will send a laborers in the field. Panahon pa ni Kristo yun. Panalangin nyo sa Diyos na yung Panginoon ng ani ay magpadala ng mga manggagawa. Hanggang ngayon, kukunti ang manggagawa ng Diyos. And everybody say amen. Kaya kailangan, meron ka niyan, forbearing love, forgiving love, and constraining love. Number 4, love your neighbor. And the second like is this, you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than this. Did you love your neighbor? Literally. Yung neighbor mo na literal. Oh. Ayaw mo nga bigyan niya pag Pasko. Panahon ng Pasko. Pag mananampalataya ka, bibigyan mo pa rin yan. Kasi kapit-bahay mo yan pag may nangyari sa bahay mo na wala ka doon, hindi ka niya tatawagan. Hindi alam pala Inuubos na yung laban ng bahay mo ng kala mo lumilipat, yung pala mga na. May mga sindikato na pumasok. Hindi nagmalasakit. Bakit? Mananampalataya kay kala nag-iilaw ka. Ang mga kapitbahay po namin doon, sa hiya, meron kayong kapitbahay na nagkakahiyaan kayo Amen? Nalalaman mo yan. Pero pagka may mga okasyon, welcome sila. Pagka may kasi nahiya sila mag-approach sa'yo, nahiya ka rin na laging, basta hi lang. Morning po, Pastor. Ay, good morning, hi. Ganun din. Re-reply lang ako. Nakangiti kami pareho. Nakikita na kayo ng kapitbahay nyo na nakasimangot kayo pareho. Hindi nyo kapitbahay yun. Kaaway nyo. Love your neighbor. Who is your neighbor? Your partner, your sweetheart, your family. Dami kang neighbor Inaanap mo yung neighbor mo nga na mananampalataya ka, nakikita mo, ayaw mong neighbor Sana maalis na rin, pinagpipray mo pa nga Sana maalis na to. Tinik ng ko to tinik ng lalamunan ko to, nakakapisod to ginagawa nila. Tapos magpipray ka pa kay Lord. Ano sa palagay mo, tutukunin ka? Nagpipray rin siya para sa iyo. Nagpipray ka. You must love your neighbor. Because dito lahat nakasalalay pagdating sa pag-ibig. Sa 10 Commandments, first 4 love. First up to 4 sa Diyos yan. 5 up to 10 sa tao yan. Kaya sabi niya, huwag kang magnakaw, huwag kang magsinungaling. Sa tao yan Yung 5 to 10 Commandments. Pero yung first 4 sa Diyos yun. Kaya pagdating sa love, naku mga kapatid, pag hindi, we are not perfect. Pero kailangan. We are not perfect. Pero kailangan. Kailangan mahalin mo siya, kahit na sino siya. Lalo na itong susunod, na kinds of love. Ang tawag po dyan, yung husband son, yan. Diba? Wear this ring as a sign of my love and my loyalty. Eros love. What is the meaning of eros love? Sa mag-asawa po yan, na ikaw lang ang makapagpapasaya sa asawa mo. Kasi pag may ibang nagpasaya yan, magkakaroon ka ng kasalanan pag Kristiyano ka. Amen? Sa batas ng tao at sa batas ng Diyos, kasalanan. Kasi ang kasiyahan mo sa asawa mo, eros love po yan. Kaya nga, adulteress and adulterer. Okay, sa babae at saka sa lalaki. Kaya pag nagkasala, kahit na mag-sweetheart, diba pag nagkamali, siloso, yan ang pag-pray natin. Yung siloso at saka silosa. Walang puwang sa katawan ni Kristo yung mga ganyan. Kailangan
Ano ka? Ah, magtiwala kayo sa isa't isa. Trust. Diyan pa ba kayo? Ayun ang nakapagpasaya lang sa isa't isa kayong mag-asawa. Kaya nga, may pamilya may anak. Kaya hihiwalay ka doon sa pamilya mo, sa parents mo, para magkaroon kayo ng panibagong estado na magbuo ulit ng pamilya. Magkakaroon kayo ng lahi, magkakaroon kayo ng mga anak. Kayo lang magkasarili nyo. Kaya kahit na maghagisan niya ng plato, pero pagkagabi, magkasama. Di ba? Oh, meron. Yung napanood ko nga, binubugbog muna, tapos mamaya umiyak na yung lalaki. Meron palang ganon? Sadista ba yun? O hindi siya nakokontento pag hindi siya nambubugbog. Kaya kayo mga mananampalataya, ilayo kayo sa mga ganon. Kaya wag kayong basta-basta yung yes nyo, pag-pray nyo kay Lord. Amen? Kasi po, di ba? May ang tao Pag hindi niya kayang kontrolin yung sarili niya, pag wala sa Lord ka na nga, mahirapan ka pa Amen? Kaya mag-pray kayo kay Lord, lalo na sa kapartner, pag-pray nyo yan. Siya na nga ba? Wapo At ibulsa niya busog siyempre kailangan mabubuhay ka kahit na papaano. Kahit na tama lang yung kanyang basta tapat siya. Mahalin ka niya. Yan ang eros love. Halos ayaw kang patapuan ng langaw. Pero pag nagsama na, ayaw mo na yung babagal, tatapos sa'yo. Kasi pag nag-asawa na, yung tamang kulay, yung tamang ugali, kasi masama na kayo siyempre pagka hindi pa kayo magsama, siyempre mo naman hindi mo ilaladlad yun muna kasi hindi ba tutuloy ang kasal? Diyan pa ba kayo? Oo, siyempre hindi mo muna Kaya may adjustment ang pag-asawa. Number, na tayo? Malapit na tayo. Husbands, hindi. Basahin muna natin. Husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave Himself for her. Diba? Ang ibig po sabihin, inatulad yung pag-ibig ni Kristo sa iglesia pagdating sa pag-asawa. Kaya ikaw, lalaki ang inatasan dyan. Mahalin mo ang mga asawang lalaki. Mahalin nyo ang inyong mga asasawang babae. Katulad ng pagmamahal ng Diyos sa iglesia. Kahit na nager yan, kasi ang babae, ang katangian ng babae talaga, ano yan? Medyo may pagka-nager. Yung nager yan, ang kahinaan nila Kahinaan nila kasi sila nagbabudget, sila naiiwan Kaya tayo naman na lalaki, nagtatrabaho lang, pagdating dyan, kulang, kapos. Siyempre, kahit na nagtrabaho ko na, may masasabi pa rin. Kasi nila yan, nature nila Kaya mahalin mo yan. Kahit na may mga kahinaan yan, mahalin mo. Kahit na galit ka na sa ugali niya, mahalin mo. Utos ng Diyos May naman mahal ba kayo mga asawang babae? Parang hindi ko naririnig. Di ba ang hirap? Ang hirap kaya. Kahit na mag-I love you ka ngayon, di mo ma-express Pero dati, puro I love you. Kumusta ka na? I love you. Miss you. Nung nagsama din sila. Ang hirap, di ba? Madali ba? Hirap. Ano pa? Yan ang eros love. Ngayon sa 522, may tungkulin ng babae rin. Huwag mo na dyan. Sa 522 ng wives, submit unto your own husbands. Ang katungkulan ng babae at responsibility ay magpasakop siya. Magpasakop. Mahirap magpasakop kaya. And everybody say amen. So may katungkulan ng babae tulad ng pagpapasakop ng iglesia kay Kristo. Inatulad sa church Kaya magpasakop na kayo.
Kasi ang minsan, ang nagpapasakot yung lalaki. Hindi magandang tingnan. Ang tawag po doon, under the saya. Nasa ilalim ng saya yung lalaki. Eh dapat nakalitaw yung lalaki yung ulo eh. Siya yung ulo eh. Siya yung pinuno eh. Kaya ang patron ng Diyos, ang Diyos sa tahanan, ang asawang lalaki, asawang babae, at ang mga anak. Ang patron ngayon ng tahanan, ang anak, kasi may anak buhay eh, malakas kumita. Ang anak, hindi naman lahat hindi naman lahat. Oh, kasi, iba na ngayon eh. Minsan anak, sila pa yung tay, paigib ng tubig. Pag nasa... Igalang ang magulang. Hindi ko malakas na kayong kumita. Ha? Pipitikin nyo na layuan o ng tatay. Tay, iwan ko muna yung apo mo ha. Gusto nyo i-accept buhay nyo? Ay, ganun ang gawin nyo. Kahit na kumikita na tayo at mas tayo sa magulang natin. Nandun pa rin yung paggalang at pagrespeto sa kanila. May responsibility tayo. Oh, yan nga, eros. Ito, love one another. Number 6, a new commandment I give to you that you love one another. Ito yung bagong utos. As I have loved you, that you also love one another. By this, all will know that you are my disciples if you love one another. Oh. Sa iglesia yan. Oh. Mahalin mo ang iba, pero magmahalan din kayo. Kasi papadala dito ng ating Panginoon ng iba't ibang klase ng tupa, ugali. Pag hindi na sila nakapagtiis, kasi itong iglesia na to na tinatag ng Lord, may rebuke ito na pag-ibig. Ito maluwag. Kasi may mga iglesia na talagang maluwag. Natatakot silang mangaral ng masakit, yung katotohanan. Kasi, unang-una, baka mabawasan yung miyembro. O, doon sila. O, totoo po yun. O, kaya lahat ng mga spoon feeding sa spiritual, talagang pinipilit nila, kaya maging masaya tayo. Okay naman yun. Maging masaya tayo lagi. Okay naman yun, walang problema. Pero limitahan ninyo. Bakit magkakaroon ng pleasures of this world? Para hindi na masaya yung iglesia, parang wala na yung presensya ng Lord. Presence of Lord is not emotional. It's not a feeling. Presence of Lord is faith. Kahit na hindi mo nararamdaman siya, alam mo nandyan siya. Feeling and faith is different. Amen? Ang dami. O sabi mo, pag lumulundag ka na, talagang nandun. Okay lang po yun. Tiyakin mo lang, nakasama mo ang Lord, nagpapatawad ka. Tiyakin mo lang na maayos yung puso. Pwede ka naman lumundag ka ng puri na hindi ka nagpatawad. Tama? Ang nakakita lang ang Diyos. Di bale, konti lang, pero quality. Amen yun. Anin mo naman ang marami kung nag-aalala ka sa pangangaral mo. Kung anong sinabi ng Bible yun. Amen? Pag sinabi ng Bible na the love of this world, the pleasures of this world, ipangaral mo. Yung karangyaan sa mundong ito, kahit na may matamaan, pangaral mo kasi sabi ng Bible eh. Para yung mga tupa, hindi sila mahumali sa pagyaman, sa mundong hindi sila nakapokus dito. May mga churches na puro negosyo sa loob ng church. Ay, hindi ganun. Pag nasa church tayo, tandaan po natin, spiritual business. Hindi naman sa pag-ano. Di ba? Pag nandito tayo, spiritual business, father's business ito eh. Pag father's business, pagigihin mo na. Para makakilos ang Diyos sa bawat isa. Para magiging matatag, matibay, ang ating mga pananampalataya. And everybody say amen. Yan ang kinds of love. Love one another. Kahit na hindi siya
ka nais-nais na ibigin, ibigin mo pa rin siya. Kahit na nung pinagsasabi na nila, ibigin mo pa rin siya kasi utos ng Diyos eh. Oh. Kung ayaw ka nilang ibigin, okay lang. Patawarin mo sila, unawain mo sila, abutin mo sila, kasi utos ng Diyos na mag-ibigan sa isa't isa. Mahirap, pero kailangan. It's hard, but it is a must. It is an ought to do. Pag ought to do, kailangan gawin. Kasi utos ng Diyos. Ay, towards love. Towards. Sa family po yan. Ha? Children, obey your parents in the Lord. For this is right. It's towards learning to love in different ways. Amen? Mahalin mo yung anak mo. Mahalin mo yung pamilya mo. At kayong mga anak, may responsibility rin. Obey your parents. Kahit na masungit yan. Kahit na pinapalo ka. Sino hindi napalo rito ng bata? Ha? Naramdaman nyo ba na yung palo? Na talagang pati yung karton lagay mo dito sa pit mo para hindi mo lang maramdaman? May kanya-kanya tayong magulang. Iba-iba nga bringing sa atin. Magpasalamat ka pag ang magulang mo na sa pananampalataya. Amen? Sino mas matinding mamalo, si nanay o si tatay? Pareho sila. Hindi, meron ganun. Yung kasalanan ng anak, yung stress nila napupunta sa anak. Hindi nila alam yung galit nila. Natadamay kahit na problema nila mag-asawa. Tama? Problema ng mag-asawa. Kasama anak. Hindi na kontento sa anak, pati pusa at aso kasama. Kaya pag hindi ka nag-ingat, sabi ko sa iyo, you must learn to love your family. Ang responsibility ng tatay, mahalin yung asawang babae. Ang responsibility ng nanay, magpasakop at igalang yung asawang lalaki. At responsibility ng anak, kailangan sumunod. Ito yung tama. Ito yung pangako. Gusto mo magkaroon ng buhay na long life? Obey your parents. Gusto mo na yung magiging sagana ng buhay mo, kailan may basbas ang parents mo. Kahit na may samaan loob ka sa kanila. Kaya mo ang Lord, bahala kasi mananampalataya ka na eh. Kung hindi ka mananampalataya, okay lang. Pero pag mananampalataya ka, commandment ng Lord yan eh. Gawin po natin. Palapagan natin ang Diyos. Starts love. Okay? Colossians 3:20, obey your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Pero all things. Kahit na hindi ka binibigyan ng allowance. Kasi kapos eh, tama lang yung allowance mo. May project. Minsan ang magulang ganito po yan. Halos hindi ka na makapagsalita ka sa kaisip. Kaya nga ng ano? Wala. Pero mayroon. Diba? Yung ano? Ayaw nyo na pag-usapan pagdating sa gastusin. Meron ganun eh, umiwas. Ano naman yan? Diba? Ayaw mo na pagsalitain. Hindi, meron kaming ano eh. Ano? Parang ano? Parang di na naubos yan. Diba? Nararanasan po natin yan. Kaya, hirap eh. Sabi niya, in all things, obey your parents on all things. Pag mananampalataya ka na, medyo kaya mo yan. Pero may mga sacrifices kang gagawin. This is my commandment that you love one another as I have. Tapos na po yan. Ito na. Pangwalo na ba yan? Pag sinabing agape, ano po yan? Greek word. Yan yung pinaka mataas na antas ng pag-ibig.
Kaya mo mag-forgive, forbearing love, constraining love, loving your neighbor, loving your husband, loving one another. Pag number one sa buhay mo, yung love ni Lord, kaya mo. Alam nyo, may mga pamilya nagkukurtihan pa lalo na pag may kakayanan. Kaya hirap mahirap talaga pagharian ng mayaman. Ay mga viewers, huwag kayong matisod. Sinabi po ni Kristo yun. Mahirap pagharian ng mayaman. Mas maigi pa raw yung pamilyo na papasok sa butas ng karayo kaysa isang mayaman na papasok sa kabuhay na wala hanggan. Sinabi po ni Kristo yan. Ibig sabihin, talagang mahirap. Kasi yung yaman niya talagang power niya yun. Kaya ang sabi ng mga alagad, kung mahirap pagharima, paano maliligtas? Sabi ng Lord, walang imposible sa Diyos. Sa tao may imposible, pero sa Diyos, lahat may posible. Ibig sabihin, make them my disciples, mangaral ka, humayo ka, wala kang pipiliin, mahirap, mayaman, professional, hindi professional. Pag humayo ka, lalo na ngayon, grace by grace na po tayo. Biyaya sa biyaya. Kaya yung agape love, dapat nandito. What is the first and greatest commandment of the Lord? Loving Him with all your soul, with all your strength, with all your mind. Pag yan ang in-apply natin bilang mananampalataya, hindi tayo mahihirapan. Hindi ka mahirapan. Beloved, let us love one another. For God is of love, diba? And everyone who loves is born of God and knows God. May awit yan. Born again as a relationship, steps, plan of salvation. Wala kang relationship sa Lord, magpa-born again ka. Kasi yun lang ang criteria ng Diyos para magkaroon ng relasyon sa tao. Born again is not a religion. Born again is a relationship. It is a message. Mensahe po yan. Sinabi na Kristo, you must be born again by water and of the Spirit. You cannot enter in the kingdom of God, into the kingdom of God, and you cannot see the kingdom of God if you are not born again. Sorry po. Sinabi ni Kristo po yan. Kaya huwag po kayong ma-offend, masasaktan. All have sinned and come short of the glory of God. Bumaba na po siya sa sabsaban, regalo ng Diyos, binigay niya yung kanyang bugtong na anak. Yun yung pinakatema natin. John 3:16. Love yan. For God so loved the world and He gave His only begotten Son. Bugtong na anak para hindi tayo mapahamak. Mapapahamak ka kung hindi ka mananampalataya kay Kristo. Bumaba na nga siya nagkalaman po siya para iligtas niya tayong lahat. Para abutin niya po tayo, para may padama niya yung agape love sa lahat ng tao. He who does not love does not know God, for God is love. Siya ang unang umibig sa atin. Kaya marapat lang na ibigin natin ang Diyos. Hindi tayong unang umibig sa Diyos. Hindi ko mo malaki ka, mag-sacrifice ka, faithful ka sa Lord, ikaw yung unang umibig sa Diyos. Hindi. Pag ikaw ay tao, ang unang umibig ang Diyos. Tayo po, sumusunod lang po tayo sa Diyos. At kailangan ibigin mo ang Diyos. Kasi eternity po yun. Utos niya yun. Kaya nga, ang pag-ibig ng Diyos sagana Kaya nga, mayroon tayong tinatawag na susulit. Kaya winawarningan tayo ng Lord ng kanyang salita Para pag nandun na tayo sa spiritual realm, sa buhay na walang hanggan, sa kabilang buhay, alam na ang tao kung saan siya pupunta. It is not you. Hindi ikaw ang pumunta ng destination mo sa hell. Hindi, ikaw yung gumawa.
The instruction of God is here. Mamimili ka na lang. Kaya nga may pagpili, nakatakda na po ito, the instruction of God, the love of God manifested in His Word. Kaya ang tao po, pag napahamak, hindi dahil sa Diyos. Pinili niya yun. And everybody say Amen. Ang Diyos po napakatalino. Pagdating ng Judgment Day, tatayo lang yung tao, alam niya na kung saan siya pupunta. Kasi ididictate sa konsensya niya kung anong ginawa niya. Mas matindi pa yung brain natin sa computer. Kaya matindi ang Judgment Day. Pinamimili na tayo ng Diyos. No one can escape on the Judgment Day. Wala pong makakaiwas dyan. Lahat ng nilalang ng Diyos, tatayo po dyan. Nakahanda ka na ba? Nakahanda ka na ba? Na pagdating ng paghatol, alam mo na nasa Diyos ka. Alam mo yung pinagagawa mo. Kaya sabi nga ng Lord sa Book of Matthew chapter 7, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon. Kilala ko sila. Kaya nga ang mga tao nagre-reklamo, ginamit namin yung pangalan mo Nagpalayas kami ng demonyo, nagpagaling kami ng may karamdaman. Ang sabi ng Lord, layas, di ko kayo kilala. Yun ang masakit. Pero mo, kala mo sa langit ka, yung pala, di ka kilala ng Diyos. Sinabi ng Lord na you must be born again. Must? It is an ought to be. You must? Hindi po ganun lang po yun. Sumunod ka. Hindi ka lang manampalataya. May gagawin ka. Ang pananampalatayang walang gawa, patay. Ay, matindi ang agape love. 1 John 4:16 and 21. Pagibasa po natin. And we have known and believed the love that God has for us. God is love. Sige, basa. And he who abides in the love abides in God, and God in him. Love has been perfected among us in these, that we may have boldness in the day of judgment. Because as He is, so are we in this world. There is no fear in love. But perfect love casts out fear. Because fear involves torment. But he who fears has not been made perfect in love. We love Him because He first loves us. If someone says, I love God and hates his brother, he is a liar. For he does not love his brother whom he has seen. How can he love God whom he has not seen? And this commandment we have from Him, that he who loves God must love his brother also. Perfect love. Ang taong natatakot, wala pang perfect love sa kanya. Tormented ka pag may takot ka. God has not given us the spirit of fear. Hindi tayo binigyan ni Lord nung mananampalataya na tayo na espiritu ng matatakotin. Minsan natatakot po tayo. Amen? Pag may nararamdaman po tayo, inisip natin kagad. COVID. Oo, isinipon ka, COVID. Nilagnat ka, COVID. Nagdumi ka, COVID. Hindi, totoo yun. We are just a human being. Alam ko yan, kasi nararamdaman ko rin May fear ba? Yes, may fear. Bilang tao. May fear po bilang tao. Pero pagkatapos niyan, wala naman, matatag na uli. Nandun pa rin yung faith. Wala tayong magagawa kasi nasa pandemya tayo, related lahat yan. Nakakatawangan, may nasagasa ng tricycle Nasagasa Pandemic pa rin, related pa rin. Aksidente yun. Hindi, wala tayong magagawa kasi nasa pandemya po tayo. And everybody say amen.
Palapakan natin ang Lord. Meron pa ba dyan? Yun ha? Oh. Sinabi ko na. Ngayon, 17, for God did not send His Son into the world to condemn the world. Diba? Para parusahan ang mundong ito, but that the world through Him might be saved. Alam nyo, pag sinabing John 3:16, makita nyo yung love. Sino ang unang umibig? For God. Diba si Lord? Siya ang unang umibig. He expressed His love towards mankind. Dati sa creation, nagkasalang tao. Pero sa John 3:16, kahit na sa the book of Genesis chapter 3:15, kahit na nagkasala si Adam and Eve, may regalo ang Diyos. 1,000 taon pa bago dumating si Kristo. Nandun na sa isip niya. Yung cross. Ganun umibig. Kaya ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos Para hindi lang tayo mapahamak. Kaya nilagyan ko po ang acronym. God's greatest gift is love. You know why? Tingnan natin. There is an acronym of love. Ginawa ko po yan, binigay ng Lord. Amen? Sabi ko, Lord, gusto ko yung love. Matagal na akong nangangaral ng love Pero binigyan ako ng Lord, ng acronym. Letter L stands for love God above all. Kaya mo mag-forgive, kaya mo magparaya, kaya mo mahalin yung hindi kaibig-ibig, kaya mo mahalin yung kapitbahay mo, kahit na masungit yung asawa mo, matapang yung asawa mong lalaki, binubugbog ka, kaya mo pa rin mahalin? Because love God above all. Ang pag-ibig mo ay sa Diyos. Muna ang Diyos sa lahat sa aspeto ng buhay. Kaya nga, yung binigay sa atin ng Lord ng Iglesia. Mahalin mo ang Diyos higit sa lahat. Pagigit sa lahat, no comparable. Walang comparison yan. Amen? Basta paggising mo, Diyos ang nasa isip mo. Pag may problema ka, Diyos ang nasa isip mo. Pag may blessing ka, restaurant ang isip mo. Teka, no? Pag may blessing ka, Diyos pa rin. Pag dumating ang blessing mo, unahin mo ang Lord. Oh, believers. Kahit na pandemya, yung katapatan mo sa Lord, tapat ka pa rin. Amen? Ibig sabihin, kung ano dumarating sa iyo, may porsyon ng Diyos kasi mananampalataya ka. Bakit ka nahirapan? Kasi hindi mo naibibigay yung sa Diyos. Kahit nahirap na, yes! Sabi ng Lord sa Philippians 4:19, I will supply all your needs according to all His riches and glory in Christ Jesus. Mayaman ang Diyos natin. Ang Diyos hindi nagbabatay sa economic crisis, sa pandemic. Diyos siya Siya ang nagmamayari ng lahat. It is not the amount, it is your faithfulness to Him. And everybody say amen. Ay, maniwala po kayo. Pag kumilos ang Diyos, magtaka ka. Pagdating sa financial, magdidikit ka na doon sa nagbibigay ng wisdom, knowledge, lahat ng resources sa buhay mo. Ako, mga kapatid. Love God above all. You know why? The first and greatest commandment, Hear, O Israel, the Lord our God is one. Love Him with all your heart, with all your soul, with all your strength. Sa Old Testament, walang mind yan. Pero sa New Testament, because He was the fulfillment of the law, si Jesus Christ, you have the mind of Christ. Dinagdagan niya dyan. Sa New Testament, nung dumatay si Kristo. Okay? Meron pa? O stands for obedience. Obedience is better than sacrifice. Has the Lord His great delight in burnt offerings and sacrifices? Mas mati. Is as in obeying the voice of the Lord. Behold, to obey is better than sacrifice, and to heed than the fat of rams. Alam niyo po, utos ng Diyos yan. Patayin lahat. Oh. Anong ginawa ni King Saul? Iniwan niya yung matataba.
Intention, iaalay niya sa Diyos. Hindi siya sumunod sa Diyos. Kaya sabi niya, it's better to obey than sacrifice. Believers, mas matindi ang pagsunod sa salita ng Diyos kaysa sakripisyo. Ibig sabihin, yung iba nagsasacrifice para malugod nila ang Lord, pero hindi sila sumusunod sa sinasabi ng Diyos. Pagdating po sa love, unahin mo siya. Tama? Pagdating sa giving, unahin mo rin siya. Giving your talent, giving your time, giving your resources. Unahin mo siya. Because love God above all. Ngayon, you must obey. Kahit na masakit, you must obey. Yes. Yes. Sa pandemya, bigay mo yung para sa Diyos, masakit, pero you must obey. Because sacrifices is better than obedience. Obedience is better than sacrifice. Kaya hindi pwedeng ipagpalit natin sa mga sarili natin sakripisyo ang pagsunod sa Lord. Yung iba kasi, ginagawa nila yung sacrifice nila sa commandment. Diba? Hindi. Mas matindi ang utos ng Diyos. Pag inutos ng Diyos, wari, na mahalin mo ang kapwa mo, di mahalin mo. Utos ng Diyos yun. Mahalin mo ang sa lahat. Utos ng Diyos yun. Pagdating sa financial, bigay mo yung 10% sa Diyos. Sa Diyos yun eh. Sa Diyos yun eh, hindi naman atin eh. Oh. Wala tayong pag-aari dito sa mundong ito, sinabi niya eh. Kaya nga sabi ko sa inyo, medyo masakit kaya kung gano'n na gano'n ng tithes. Pero ngayon, sa pandemic, ang sarap mangaral. Iwan ko kung bakit ibang Diyos natin eh. Bakit? Gustong kumilos ang Diyos sa panahon ng pandemya. Sa panahon ng kahirapan, kahit na walang-wala ka. Magiging tapat ka at subukin mo ang Diyos sa pagbibigay pagdating sa kaloob at alay. Yung ikapo at alay. Kita niyo mga kapatid, mabubuhay ka ng sagana at mabubuhay ka ng magaan. And everybody say amen. Huwag kayong mag-alala. Pag-utos ng Diyos, sumunod ka kasi gusto yun eh. Ay, obedience. Pero pa ba? Ay, D stands for value your life. Brethren, viewers, you must value your life. Don't waste your life. Huwag mong sayangin ang buhay na binigay sa iyo ng Diyos. Don't waste your talent. You must use your talent wisely. Your money, you must spend them wisely. You must utilize your time. Meaningful. Amen? Every tick-tock of the clock is gold. Very precious yan sa atin. Kasi di natin alam kung kailan tayo dadatnan ni Lord, kukunin ni Lord. Life is short. Tulad po yan sa halaman. Fresh ngayon, natutuyo bukas. It's like an vapor, usok. Nakikita mo, mamaya wala na. Kaya yung makilala natin, ang lalakas. Minsan, nauna pa sila sa atin na may sakit. Because life is short, you must enjoy. You must value your life. Gumawa ka na. Kung ano pinag-uutos ng Lord, pag sinabi ng Lord, go ye and told the word. Ginawa kitang anak. Son of man, I'll make you a watchman. Ginawa kitang bantay. Bakit kita niligtas? Bakit ka nangilalo sa isang Diyos? To go. Meron kang gagawin. Go to all the world and make them disciples and teach them to observe all things, baptizing them. That is the gospel. Meron tayong gagawin. Kahit na pandemya, kahit na wala na tayong social gathering, social media. Yung text, yung gadget natin, I love you with the love of the Lord. Kumusta ka na? Natamaan ka na ba ng COVID? Ganun, para magalit sa iyo. Hindi, para hindi ibig sabihin, para meron kayong issue. Kumusta na dyan? Ano ba nararamdaman nyo? Mag-share kayo. Huwag yung natamaan ng COVID. Share nyo. Anong nararamdaman mo? Pag-pray kita. Mahal ka ng Lord. Kahit na magkalayo kayo. You must value your time.
You must value your life. You must value your talent. Bigyan mo ng halaga yan. Bigyan mo ng panahon yan. Time is gold. Ay, mga kapatid, ayaw ng Lord na yung buhay natin walang kabuluhan. Mabubuhay ka ng may kabuluhan. Dapat masaya ka dahil may buhay ka. And everybody say amen. Oh. Binigyan tayo ng panahon ng Diyos. Oh. Yung iba nga talagang maganda sa mundo ito eh. Pero wala sila magagawa pag tinawag na sila ng Lord. Pag may nararamdaman na sila, wala sila magagawa. Did you not know that our brain, there is a worry in our brain that hindi natin tinatanggap ang death? Yes, because God created us perfect. Hindi tayo namamatay. Kaya lumalaban ang tao pag may sakit. Oh. Amen? Nandiyan pa ba kayo? Oh, palapakan natin ang Diyos. Ay, you have a mission. Meron kayong mission, may gagampanan ka. You have a mission. You have a task to be fulfilled. Meron. Ay, tinawag ka ng Lord na anak niya, meron kang gagampanan, meron kang gagawin. Kasi pagsusulit natin yan. Kaya tayo niligtas ng Lord na bag ang Lord sa atin, may gagawin ka. Sabihin mo siya katabi, may gagawin tayo. Ayan. Yan, hindi tayo lang nakapurito, tagpupuri yung ano natin, yung patutupo natin sa Diyos. Maramdaman nila na yung pagsasalita niya, yung Lord, pag may natouch yan, oh. Diba? Mababago po sila, magagamit po yung ating mga matuto. Ito na. Kaya love yan eh. L, love God above all. O, obedience. D, value your life, value your time, value your talent. E, eliminate sin. Ito mahirap. Ha? Ano yung eliminate? Tanggalin nyo na kasalanan sa buhay nyo. Mananampalataya na tayo eh. Huwag nyo nang balik-balikan. Amen? Huwag na. Suko muna kay Lord dyan. Yung kasalanan, suko muna kay Lord. Yung bisyo, suko muna. Matthew chapter 26, 41 to 42. Watch and pray, lest ye enter not into temptation. The spirit and it is willing, but the flesh is weak. Para hindi kayo madaig ng tukso, kailangan magbantay kayo. Ibig sabihin, magbantay at manalangin. Pag medyo kinakabahan ka na, medyo mayroon nang nakukonfuse ka na, magbantay ka, manalangin ka, Lord, kailangan kita. Establish mo na yung faith mo kay Lord. Lahat yung manarinig mo, Lord, tulungan mo ako. Ano man ang aking pagkukulang at pagkakamali, patawad po, Panginoon. Ganun. Amen? Watch and right? Pag sinabing watch, hindi watch ng TV yan. Puro kayo watch ng gadget eh. Puro watch sa laptop. Watch and pray. Bantayan mo yung sarili mo. Examine yourself. Test your spirit. Para hindi ka madaig sa tukso. Again, a second time, he went away and prayed, saying, Oh, my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, you will be, your will be done. Pagka di wala ka ng kakayanan, nanalangin ka na, nagbantay ka na, wala kang magagawa, Lord, thy will, your will be done. Magparaya na ako, surrender ko na yung kita ko na yan. Surrender ko na yung negosyo ko na yan. Nagpapahirap sa akin, negative ako. Nakakita na kayo ng negosyo na negative. Yung negative, ibig sabihin hindi kumikita. Hindi siya fruitful. Ilang taon mo na pinagtsatsagaan. Hindi siya fruitful. Suko mo na. Diba? Meron tayong mga dapat isuko sa Lord. Yung mga bisyo po natin, yung mga kahinaan po natin. Suko mo na kayo. Eliminate sin. Sin or iniquity. For my iniquities have gone over my head. Like a heavy burden, they are too heavy for me. Si King David, halos yung aking kasamaan ay dumating sa aking ulo. Ibig sabihin, nakukonsensya siya sa kanyang ginagawa na masama. Napakabigat para sa akin ito. O, dala-dala niya. Okay, so muna kay Lord yan pag may ginagawa ka.
Pag may kasamaan tayo, pag masasamang ginagawa natin, iniisip natin, ugali natin, suko muna kay Lord. Meron pa? Hebrew 12:1. Therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witnesses, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance the race that is set before us. Ano nakakabigat? Mga excess baggage yan. Iyan mo na, suko mo na. Iwanan mo na para pagtakbo mo, magaan. Kasi may race eh. Pag ikaw mananampalataya, may takbuhin. Titignan mo lagi yung pangako ng Diyos. Tignan nyo, hindi kayo mahirapan. Okay? Sabi na yun, casting out all your care upon Him, for He cares for you. Lahat ng kabigatan mo, bigay mo sa Kanya. Ganun lang po yun. Tignan nyo magaan. Meron pa? But now He is dead. Why should I fast? Can I bring Him back again? Ano to? Sa 1 Samuel yan. Sa 1 Samuel po yan. Kasi sabi ni Samuel, pag huminto raw siya sa pananalangin, magkakasala siya. Biro mo mga kapatid. Kaya kung gusto niyo mga kapatid na talagang lagi kayong manalangin. Okay. Itong hamon, perfect lang ang gusto ng Lord. Jesus answered him, the first of all commandment is, hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. And you shall love the Lord your God with all your heart. And with all your strength. This is the first commandment. Love, the greatest gift of God is love. Love is time. Alam niyo ba yun? Kailangan may panahon ka sa mahal mo sa buhay. Kailangan may time ka. May time ka sa trabaho mo, may time ka sa magulang mo, sa loved ones mo, higit sa lahat, may time ka sa Lord. Can you manage your time wisely? Kaya nyo bang 24/7? Ma-manage yung time nyo? Time nyo sa pamilya, time nyo sa trabaho, time nyo sa sarili nyo, time nyo sa Diyos? Kaya? Parang di ba? Kaya may time management tayo. A successful man, a businessman, has a time management. You want to become successful kahit hindi ka na nag-aral. I-manage mo lang yung maging maayos yung scheduling mo, yung pamumuhay mo. Ano yun? Nalulugod ang Diyos sa iyo. Kasi may kaayusan. Amen? Hindi tayo perfect. We are not perfect. But we are going to perfection. We are not holy, but we are going to holiness. Habang sumusunod tayo, nagiging banal tayo. Habang sumusunod tayo, nagiging sakdal tayo. Habang sumusunod tayo, kinukumpleto tayo ng Diyos. Yung kalaman natin, yung karunungan natin, yung wisdom natin, yung understanding natin, dinadagdagan ng Diyos. Yung pananampalataya natin, dinadagdagan ng Diyos. Amen? So, purihin ng Diyos, the greatest gift of God is love. And everybody say Amen. Hi! Magandang buhay po sa inyong lahat, lalong-lalo na po sa ating mga viewers, sa ating mga subscribers, at sa ating mga kapatid sa Panginoon. I'm very, very happy po na magkita-kita tayo muli at salamat po sa Diyos at binigyan tayo muli ng pagkakataon na tayo po ay makapakinig muli ng kanyang banal na salita. At sa oras po ito na kami po ay natutuwa na kayo po ay anyayahan sa pagtanggap sa ating Panginoon. Alam niyo naman po ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pag sinabi pong magandang balita, ito po ay may pakinabang, ito po ay maaasahan, at tunay na ito po ay kaligtasan sa ating mga kaluluwa. At ito po sa ating mga bagong mga viewers, sa ating mga bagong subscribers po, lugod po namin kayong inanyayahan at tanggapin niyo po ang ating Panginoon. At sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap upang tayo po ay makatamo ng kaligtasan. Sumunod po kayo sa maikling panalangin ng pagtanggap. Higit po natin ang ating mga mata, ikas po natin ang ating dalawang kamay bilang pagsuko po sa ating Panginoon. Amang banal na makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po
ako po'y binigyan mo ng pagkakataon na tanggapin ka sa aking buhay. Kilala mo po ako, alam mo po ang aking naging buhay. Sa oras na ito, tinatanggap kita bilang Panginoon sa aking buhay. Patawarin mo po ako sa lahat ng aking mga pagkakasala na nagawa laban sa iyo, nagawa sa aking kapwa. Linisin mo po ako, patawarin mo po ako, at gawin mong karapat-dapat na maging anak mo. At sa oras na ito, linisin mo po ako, tanggapin mo po ako bilang anak mo. At sa oras na ito, ikaw po ang magiging Panginoon at Hari ng aking buhay. Pagarian mo po ako mula ngayon hanggang sa iyong pagbabalik. Tinatanggap kita bilang kaisa-isang Diyos sa aking buhay. Salamat po sa kapatawaran at kaligtasan sa aking kaluluwa. Ito po ang aking samantalangin sa iyong dakilang pangalan, sa pangalan mo po, Panginoong Yesus. Amen. Ang tinanggap po natin ay ang ating Panginoon. At kung tayo po ay magpapatuloy sa ating pagtahak sa landasin ng Panginoon, mangyari po na tayo po ay sumunod sa magandang balita ng ating Panginoon o yung tinatawag po natin na the Gospel of Christ. Alam naman po natin na ito po ay daan para po tayo ay maligtas. Ano po ba yung mabuting balita na yan? Na si Kristo ay namatay, siya po ay inilibing, at siya po ay nabuhay na magmuli. At sa atin po bilang mga Kristiyano o sabihin na natin na nais magkaroon ng mga kaligtasan sa ating kaluluwa, kailangan i-apply po natin yung gospel ng ating Panginoon. Sa paanong paraan po, sabi po doon na siya'y namatay, tayo po ay magsisi. Pag tayo po ay nagsisisi, lumalapit tayo sa Panginoon bilang makasalanan, tayo po ay papatawarin ng Panginoon. Kaya nga po namatay si Lord sa krus ng Kalbaryo para sa ating pong mga makasalanan. Pangalawa po, siya po ay inilibing. Ito po ay katumbas ng paglilibing upang tayo po ay mapatawad ng tuluyan. Sa paano paraan naman po? Sa pamamagitan po ng bautismo. At bautismo sa kanyang dakilang pangalan. Bakit po sa kanyang pangalan? Sapagkat yun po yung pangalan na ibinigay po sa atin para maligtas. Pag tayo po ay nagpabautismo sa tubig, sa kanyang dakilang pangalan, tayo po ay patatawarin, lilinisin sa ating mga kasalanan, at ililibig po yung ating kasalanan. Maliit man o malaking kasalanan, yan po ay patatawarin ng ating Panginoon. At sa ikatlong araw daw po, siya po ay nabuhay na magmuli. Tayo po ay magkakaroon ng bagong buhay. Pag tayo po ay napatawad, nalinis, nailibing ang ating kasalanan, at tayo po ay mamumuhay ng panibagong buhay. Sabi nga po sa Biblia, na tayo po, pag tinanggap natin ang ating Panginoon, we are new creation. Ang lahat ay lumipas na po. At kung tayo po ay makakatanggap ng Holy Spirit, yun po ang pasimula para po sa ating pagbabagong buhay. Makakalakad na po tayo sa kakalooban ng ating Panginoon. Yung salita ng Diyos po sa atin, masusunod na po natin. Yung salita ng Diyos, malilinawan po tayo kung ano ang kalooban ng Panginoon. At higit sa lahat, tayo po ay palalayain na ng Panginoon sa gawa ng kaaway. Magbabagong buhay po tayo. Kaya kailangan po natin yung tatlong yan, na siya ay namatay, inilibing, at nabuhay na magmuli. Tayo po ay kailangan magsisi, bautismo sa pangalan ni Jesus, at tanggapin ang Holy Spirit. Yan pong tatlong yan ay napakahalaga po para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. Maraming po salamat, at huwag po kayong magsawa na tumangkilik po sa ating programa. Dito po sa JCLGAA. At alam niyo po na meron na po tayong bagong time slot. Nalipat po tayo sa 7 to 8 p.m. po. Pero every Friday po at Sunday, yun pa rin po yung ating schedule. Ulitin ko po, every Friday, 7 to 8 p.m. and every Sunday, 7 to 8 p.m. din po. Maraming po salamat sa lahat ng ating mga viewers. At doon po sa mga hindi pa po nag-subscribe,
mag-subscribe po kayo at para magpatuloy po tayo sa pakikinig ng salita ng Diyos, makapagpatuloy po tayo sa pag-aaral ng salita ng Diyos, at nakakasiguro po tayo na tayo po ay lulusog, lalakas ang ating spiritual pagka tayo po ay nagtsatsaga sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon. At kung tayo po ay tupa ng ating Panginoon, tayo po ay mananabik sa salita ng Panginoon at tayo po ay susunod sa kanyang kalooban. Maraming po salamat sa walang sawa niyong pagtangkilik po sa ating programa, JCLGAA, at tayo po ay lahat ay pagpalain. Maraming po salamat, at sa oras na ito tayo po ay mananalangin pansamantala, pagwawakas po ng pansamantala ng programa ng JCLGAA. Sumunod po kayo sa bending panalangin. Glory to God. Hallelujah. We praise you, we thank you, Father, for everything, God, that you always done. Thank you so much, God, for this wonderful program that you given to us. Lord, always continually to bless JCLGAA, Lord, for your glory and your honor. Ikaw po, Diyos, ang patuloy na maparangalan, maitaas sa programang ito, sapagkat wala po kami magagawa kung wala ka, Panginoon. Ang salita mo ay hayaan mo maihayag. Ito man, O Diyos, hallelujah, ay alam po namin na may pakinabang po ito sa aming mga kaluluwa. Salamat po, Lord, sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang magamit sa ganitong gawain, lalo na po ang aming mahal na Bishop Domingo Silicena, na patuloy mong ginagamit, Lord, patuloy mo i-bless ang aming mahal na Bishop, at gawin mo po siyang pagpapala. Maging ang programang ito, Lord, ikaw po ang siyang magbasbas. Ganon din, Lord, patuloy po namin dinadalangin ang aming bansang Pilipinas. Tulungan mo ang bansa po namin na maka-full recover po sa aming mga na dadanasan, Panginoon, na kahirapan sa bansa namin. Alam po namin, Diyos, na hindi po madaling dumanas po ng ganitong klaseng pandemic. At alam po namin na maraming tao ang nawalan ng trabaho, marami po ang nagkasakit, marami po ang na-stress, marami po ang na-depress. Panginoon, kahabagan mo ang bansa namin at tulutan mo, Diyos, na ang bansang Pilipinas, Panginoon, ay makakilala sa totoo at buhay at nag-iisang Diyos. Alam po namin, Panginoon, O God, na ang bansa namin, Panginoon, ay nag-iisa at ito'y kaloob mo po sa aming lahat ng mga anak mo. Lord, kahabagan mo ang bansang Pilipinas at hayaan mo po ito, Lord God, hallelujah, na maging maayos pa, Panginoon, pagdating po sa pagsunod at pagkilala sa totoong Diyos. Maraming pong salamat at patuloy, Lord, na i-bless mo po ang lahat ng namumuno sa bansa namin. Ikaw po ang manguna sa bansa namin, Panginoon, ang mga leaders, ang aming presidente, ang lahat from highest to the lowest position, Lord. Tulungan mo sila, Lord, na magkaroon sila ng banal na takot sa iyo. At wag po silang magsamantala, wag po silang magbigay ng mga bad influence sa mga tao, Panginoon, bagos sila po ay maging magandang halimbawa po sa lipunan, Panginoon. Patuloy mo, Diyos, na ilagay po sa iyong mapagpalang kamay ang bansa po namin at maging maayos po ito, mag-progress po itong muli, mag-success po itong muli, at higit sa lahat, marami po ang makakilala sa iyo, Lord. Sa iyong mga salita ay manalig po sila, at sila po ay sumunod. Maraming pong salamat. We give all the glory and honor to your name. In Jesus' name, amen. Thank you and God bless.